Ito yung naging itsura dito makalipas ang isang buwan. Tubig, delikado. Ito, isang buwan na to ha. Isang buwan na tong nakalipas nung bagyong Odette. Tapos ito yung itsura dito. Etong area na to ang kailangan ng matinding tulong. Yo, what's up? Good morning mga ka-team. Welcome back sa ating YouTube channel. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time na may upload is updated ka. Alright, it's been a long time mga ka-team since nag-upload tayo ng mga video dito sa update dito sa may Southern Leyte sa bagyong Odette. Alright, today is January 16, 2022. Exactly isang buwan matapos magupit ang bagyong Odette dito sa area ng Southern Leyte. And today nakaschedule ang Munition Sugod papuntang Panaon area, sa mga liblib na area sa Panaon. Mamigay tayo ng relief goods. Ngayon pa lang nagpapasalamat na tayo sa mga major donors natin. Nanghihingi pa tayo ng permission sa kanila kung pwede ba natin banggitin yung mga pangalan ng mga major and minor sponsor natin. So maraming salamat sa inyo. So right, time check 8:52 in the morning. So ride safe sa aming lahat, and kita-kits dyan sa may Panaon area. So titignan natin kung ano na ang sitwasyon ngayon. Okay, alright, let's go. Babadya pa yung ulan, pero kayang-kaya yan. Nung last Friday, partial na napag-meetingan o napag-agrihan ng Munition Sugod na papunta tayong barangay Pinutan sa may San Ricardo. If possible, kung kayang kung kaya pasukin ng 4 wheels na sasakyan, kasi meron tayong mga relief goods, mga almost kulang-kulang mga 100 families, 100 na bubong yung kaya nating bigyan ng munition ngayon. So let's see kung anong mga kaganapan na mangyayari sa atin ngayon. Alright, so let's go. God bless sa lahat. More power sa major and minor na nag-donate ng mga especially financial assistance para sa gagawin naming charity ride ngayon. Alright, tara, makalipas ang halos mahigit 2 oras na biyahe mula Sugod punta dito sa may area na to ng Binit, San Ricardo. Ito yung naging itsura dito makalipas ang isang buwan. Ito, talagang nasa coastal area yung barangay dito. Imagine nyo na lang kung gaano kalakas yung mga alon dito. Grabe, nakakatakot siguro dito nung kasagsagan ni bagyong Odette. Tingnan nyo naman, ilang metro na lang dun sa gilid is dagat na. Ano, dagat na yan dyan. Hindi halos ma-imagine kung paano nila nakonquer yung bagyong Odette dito. Ano, dagat na yan dyan, mga ilang hakbang na lang dagat na talaga. Tanggal yung mga bubong. Buti na lang may tubig pa sila dito. Badal talagang hindi ko ma-imagine kung gaano kalakas o gaano ka bagsik yung bagyong Odette dito. Imagine niyo na lang, pati mga evacuation center, tuklap ninyong mga bubong. Ito yung itsura dito pagkatapos na isang buwan. Exactly isang buwan. Ito yung itsura dito. Tignan nyo lang yung alon, gaano kalaki. Normal pa yan na hangin. Paano na lang nung kasagsagan ni bagyong Odette? Talaga sigurong umabot. Yan, wasak talaga. Talaga sigurong umabot ng tubig itong mga dam dito.
Yan o, dagat na yan o. Kasulok-sulukan na to eh. Palit na ng palit yung daan kasi ano na, nasa dulo na tayo eh. Talagang sinagad na natin hanggang dulo. Tubig pa dito. Kakatakot yung nasa gilid na kulbadira matipak oh. Basig nakan-kan na ba? Imagine nyo yan. Nakaharap tayo sa Pacific ba to? O anong dagat ba to? Sobrang lawak ng dagat dito eh. Wala ka nang makikitang isla sa tapat. Kaya pag ito talagang lumaki yung alon, delikado. Matatrap ka talaga sa mga barangay-barangay. May ang dami pang mga landslide. Oo. Kaya hindi to passable noon eh. Halos siguro, hindi ako nagkakamali, 1 linggo, 2 linggo bago ito na clear yung mga daan na pwede nang daanan ng mga sasakyan. Pero nung una siguro, imagine nyo na lang, andito pa yung mga putik-putik dito sa kalsada. Imagine niyo halos siguro sa 2 linggo bago na daanan ng mga sasakyan. Paano yung mga supply ng mga taga doon? May barangay pa kasi doon sa dulo. Imagine niyo yung mga supply nila, tubig, pagkain, tapos wash out pa lang yung mga bahay nila. Sobrang hirap ng buhay nila noon. Oh, lo. Wasak men. Wasak men. May mga barangay pala dito. Talagang may mga barangay pa dito no. Ano, mga wasak mga bahay men. Ito, isang buwan na to ha. Isang buwan na to ang nakalipas nung bagyong Odette. Tapos ito yung itsura dito. Etong area na to ang kailangan ng matinding tulong. Etong area na to ang dapat natulungan ng matindi. Dana, di na yan makakit. Di na ni masaka. Halos 3 oras na mabibiyahe na dating din natin ng Barangay Pinutan. So ito yung naging giving natin dito. Yan, so overcrowded. Estimate namin is hanggang 100 families lang, pero sobra. Yung household dito, kaya hanggang saan na lang abot na lang kasi lang naabot ng funds.
Ayun na, Darman din. Oh, kita, Black.